Mega love shout out to you, my friend James Gipi Gipi. Thank you for your thumbs up to me, my friend. Thank you. Mega love shout out sa 3 million in the house at sa isang patamsak. Maraming maraming salamat. Mega love shout out sa 4 million in the house. Maraming salamat guys sa apat na bisita ko. Maraming maraming salamat sa isang patamsak. Maraming salamat. Uy, kumusta? Salamat. Sana all. Salamat. Salamat. Salamat Manoy sa palipad mo. Salamat. Kumusta Manoy? Kumusta Manoy G? Yan, meron ka na moderator Manoy. Kumusta Manoy? Okay lang on eh. Di pa ako nakaka Di pa ako nakakauli diyan sa to. Siguro pakabagong taon na ako mauli diyan. May piga-asikaso pa paano ako digdio sa Cavite. So, PSA kang pamangkin ni Mrs. diyan sa Burabod. Piga-asikaso ko pa rin sa Quezon City. Mabulta ako sa 23 para kuhaan ko na itong PSA niya. Tulong bisis na ako ali duman sa Quezon City. Salamat ha sa palayog mo sa Kamanoy. Salamat. Merry Christmas na lang dyan sa Indo, sa imo, sa pamilya mo. Merry Christmas at saka advance Happy New Year na lang. Nagibo mo na G so kunyan. So bagong update ni Lolo Ngunyan tungkol duman sa kunyanta sa tax ano ba yun? Tax basta yun na yun. Salamat G, salamat. So tax ano na tawag doon? Basta yun na yun. Kalimutan ko yung kuan. Nagtanong ako nung kay kuan eh. Nagtanong ako nung kay Unggoy. Mag-love shout out sa iyo kapatid na Joseph. Nagtanong ako ng kay Unggoy, busy siguro sa trabaho. Ginawa ko na. Nanood na lang ako ng YouTube tutorial. Ginawa ko na rin kagabi, ginawa ko. Okay na siya. Dami kasing aayus-ayusin pa. Mga bago-bagong update. Guys, baba pa kayo ng bahay niyo mga kapatid.
Buti ka pa, laki-laki na ng bahay mo. Ako hindi makaangat-angat. Ginataang pinausukang manok, secret recipe. Yum in Bicol version. Salamat, G. Salamat. Kapatid na Joseph, kung ako sa'yo, tanggalin mo yan. Sure ko yan sa'yo. Hindi yan... Ayun na, sinabi mo, binanggit mo tao, wala. Kahit saan ko yan nakikita, wala. Ayan kapatid na Joseph, dikitan mo si Kwan. Si JR Abiliano, ayan na binaba ni Monica Vlogs. Diyan, sure ka pa dyan, nababalikan ka niyan. Kababayan ko yan, taga doon yan sa amin sa bayan namin. Nakita ko na yan sa personal. Nakakulab ko na yan si kapatid na JR Abiliano. Iwan ka lang ng bakas kapatid na Joseph. Sure yan, babalikan ka hindi lang isa, dalawa, tatlo pa. Nag-love shout out sa 1 million in the house at sa dalawang patamsak nyo guys. Maraming salamat. Almost magto 2 weeks ako hindi ako nag-live kasi nagkaroon ako ng problema. Inayos ko rin muna yung problema ko. Kaya hindi ako nag-live. Sinadya ko talaga hindi ako mag-live. Almost magto 2 weeks. Puro upload lang ako ng videos. Para update din lang kay Lolo. Huwag ka mag-alala kapatid na Joseph, babalikan kanya yung kapatid na JR. Taga doon sa amin yan. Kababayan ko mismo yan. Iisang munisipyo namin yan. Karating na ako sa bahay niya ni kapatid na JR Abiliano. Mabait siya na tao na yan. Napaka-supportive. Ngayon nga, pagpasok ko, nagpakulay agad sa akin. Samantalang sa kanya, hindi ako nakakapagpakulay. Hindi ako nakakapagpalipad yan. Wala kasi akong Gcash. Kaya hindi ako makapagpalipad din sa kanya. Napaka-supportive ng taong yan. Kaya huwag kang mag-alala niyan, babalikan ka niyan. Tapos pasok ka rin sa kanya sa live niya, nagla-live din yan. Minsan gantong oras din ang live niya ni kapatid na G. Maraming tao din dyan, marami kang magiging kaibigan dyan, ng mga taga doon mismo sa bayan namin. Sa lugar namin yan ni kapatid na JR. Legit siya na kaibigan si kapatid na JR, kaya huwag kang mag-alala dyan kapatid na Sep.
Mega love shoutout sa 2 million in the house at saka sa tatlong patamsak nyo guys. Maraming salamat guys sa mga patamsak. Kapatid na Sep, nandito ako sa bahay mo ha. Dating dikit ko na to sa'yo, magtatamsak lang ako ha. Manonood ako ng iyong palabas kapatid na Sep. Road to grade 8 ka na rin pala. O malaki-laki na rin bahay mo. The good follower is the good listener. Luke 6 verse 46 hanggang 49 with JNT GPC worship team. Salamat kapatid na Sep. Amazing Lynn, mega love shout out sa iyo kapatid. Maraming salamat kapatid sa pagpasyal mo. Meron ka na pong moderator kapatid, pwede ka na magbaba ng iyong bahay. Kung may new upload video ka, may upcoming LS or may premiere, pwede mo na pong ibaba kapatid. Mega love shout out sa iyo kapatid ng Joey D Vlog. Maraming salamat sa pagpasyal mo uli at sa lagi mo pagsusuporta sa akin. Maraming salamat. Kapatid na Sep, ito po ha, magtatamsak na po ako sa iyo kapatid na Sep. Salamat. Salamat mga kapatid sa pagpasyal nyo po. Maraming salamat. Salamat kapatid na amazing Lynn. Maraming salamat sa iyong patamsak. Baba po kayo ng mga bahay niyo mga kapatid. At magdikitan po. Salamat kapatid na Joey. Merry Christmas nga pala sa inyo lahat mga kapatid. At advance Happy New Year na rin po sa ating lahat. Wish ko na lang po sa itong darating na Pasko at sa darating na darating na New Year ay always safe at saka good vibes lang at magmahalan, magpatawaran kung may mga nakagalit, nakatampuhan para pagsapit ng darating na taon, good vibes tayo at happy ang life. Pasensya na kapatid na Joey D Vlog kung hindi pa ako nagla-live kung almost magto 2 weeks na. Kasi nagkaroon nga po kami, di ba? Medyo napanood mo na naman siguro yung video ko. Nagkaroon ako ng problema. Kailangan kong ayusin, kailangan kong magmuni-muni, kailangan kong bigyan ng solusyon yung naging problema namin, ng pamilya ko. Kaya hindi talaga ako nag-live ng mga nakaraang araw kasi hindi ko kayang mag-live. Kaya puro upload na lang ako ng video. Salamat kapatid na Amazing Lynn.
Baba ka po ng bahay mo, kapatid na Amazing Lynn. Maraming salamat po mga kapatid sa inyong pagbisita sa aking munting bahay. Maraming salamat. Bisitahin ko ang bahay mo, kapatid na Amazing Lynn, ha. Nandito ako sa bahay mo, kapatid na Amazing Lynn. Tayo ay magkadikita na dyan sa aking main, kung saan mo ako nakikitang monitor. Yan ang aking main channel. Itong ibibigay ko sa iyo ay road to grade 2 na rin to. Pinangingisda ko rin to at pinalalago ko. May sariling bahay, may sariling palabas at may sariling bilang. Kaya sure to, kapatid, na legit to. Panonoorin ko lang bahay mo bago ako magdidikit kalimbang. Hindi na ako mag-iiwan ng bakas. 29 minutes, almost magkakalahating oras. Panoorin ko na mga 3 minutes, kapatid na Amazing Lynn, ha. Kahit mga 3 minutes kong panoorin. Sunset Peak Hiking Trail, some guide to go there. Sunset Peak Hiking Trail, some guide to go there. Okay. Mukhang nasa ibang bansa kayo, kapatid, ah. Pero parang familiar sa akin yung bus station. Char. Maraming salamat, idol. Walang ano, mga kapatid na Amazing Lynn. Bus number 11. Malaki rin agad ang views, oh. 121 views 2 days ago lang. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Joey the Vlog. Baka di nyo pa po kaibigan. At ayan po, guys, na binaba ni Monica Vlog. Ayan po ang bahay ni JR Abiliano. Isa sa bago kong member po ngayon, mga kapatid. Ayan po si JR Abiliano. At isa sa kababayan ko, isa sa kamunisipyo ko, isa sa kalugar ko. Ayan po si kapatid na JR Abiliano. Napakabait po ng taong yan, napaka-supportive at saka napaka-legit. Nakita ko na po yan sa personal at nakakulab ko na. Kasi ang bayan niya po at saka bayan ko, iisa lang. Kaya was na dinikitan nyo po yan, mga kapatid, iwanan nyo lang ng bakas. Lagyan nyo lang po ng pangalan ko sa dulo para alam po ni kapatid na galing kayo sa akin. Meron din po yan na live stream. Minsan gantong oras po. Kalimbangin all nyo po para mag-notif sa inyo at makapasyal din po kayo sa kanya. Maraming tao po yan, si kapatid na G. Tagaan doon po yan sa bayan namin mismo. Sa bayan ko at bayan niya, iisa lang. Napakabait ng taong yan. Sa Hong Kong. Sana all na sa Hong Kong. Ako hanggang ko na lang. Hanggang nood-nood na lang sa video-video. Sana all. Pero ingat kayo dyan, ha. Ingat kayo lagi. Lalo na kayong mga nasa ibang bansa, ingat kayo lagi. Galab shout out sa 1 million in the house at saka sa 4 na patamsak, guys. Maraming salamat. Paakyat nga ang pinupuntahan nyo. Kapatid na Amazing Lynn, almost 4 minutes na po ako sa iyo. Ayan, nakikita mo naman po. Magdidikit kalimbang na po ako, hindi na ako mag-iiwan ng bakas sa kapatid na Amazing Lynn.
Yan kapatid na Amazing Lin, dikit kalimbang na po sa'yo kapatid. Wala lang pong bakas. Mahigit pong 4 minutes na po yan. Ayan, nakikita mo naman po kapatid. Salamat. Baka gusto mo bisitahin kapatid ang bahay ni Joey D Vlog. Napaka-legit din po niya ni kapatid na Joey. Napaka-supportive. Bawat live ko po nandito po sa akin yan. Kahit saan kami nakikita ni kapatid na Joey D Vlog. Napaka palabati po yan si kapatid na Joey D Vlog at napaka legit na kaibigan. Kahit minsan wala akong tao, nagtsatsaga po yan sa akin si kapatid na Joey. At laging naka-video sa akin at laging nasuporta sa akin mga live. Salamat kapatid na Amazing Lin. Huwag ka mag-alala dyan kapatid na Amazing Lin kay kapatid na J. Abiliano. Yan po ay aking kababayan at ang aking kalugar. Nakakolab ko na po yan. Taga doon po yan sa amin. Napakabait niya, napaka-supportive niyan. Babalik ang kanyan, kalimbangin all mo lang kapatid na Amazing Lin at pag nag-notif sa'yo, live streamer din yan, pasyal ka sa kabahay niya, maraming tao yan. Mas maraming tao yan kaysa sa akin, kaya pag nag-live yan, pasyal ka kapatid ha. Huwag ka mag-alala, babalik ang kanyang kapatid na Amazing Lin. Lagyan mo lang ng bakas, ilagay mo ang aking pangalan sa dulo, para alam niyang galing ka sa akin dito. Dumageso 04 Vlog, mega love shoutout sa'yo kapatid. Meron ka na pong moderator kapatid na Dumageso 04 Vlog. Pwede ka na po magbaba ng iyong bahay kung may bagong upload na video, may premiere or upcoming LS, pwede mo pong ibaba ang iyong bahay, kapatid. Salamat, kapatid na Amazing Lin. Opo, live streamer din yan si kapatid na JR Abiliano. Napaka-supportive niyan, promise. Hindi ako mapapahiya sa inyo. At saka si kapatid na Joey D Vlog, baka gusto nyo pong dikitan ng bahay ni kapatid na Joey D Vlog. Napakabait din po niyan, napaka-supportive na kaibigan. At saka legit yan, promise. Napaka-legit ng taong niya ni kapatid na Joey D Vlog. Isa rin yan sa mga bago kong kaibigan dito sa mundo ng YT. Na laging nabisita sa akin, laging nagtsatsaga sa akin yan si kapatid na Joey D Vlog. Maraming salamat kapatid na Dumasego pala, hindi Dumageso. Maraming salamat kapatid na Dumasego. Marahay na hapon host. Marahay na hapon man tabi manay, sa katabi sa Bicol. Ako po ay from Legazpi Albay. At ayan po si kapatid na G. Taga Legazpi Albay din po yan. At isa sa kamunisipyo ko, kalugar ko talaga yan mismo si kapatid na JR Abiliano. Baba po kayo ng mga bahay niyo mga kapatid para magkadikitan po kayo, magkaibigan. Asorsogong ka kapatid na Dumasego 4 vlog.
Saan sa Sorsogon tabi manay? Quezon Province po. Saan ka sa Quezon Province, kapatid na Amazing Lin? Tagkawayan, Lopez, Gumaka, ano pa yung mga Quezon Province? Pagbilao, dinadaanan namin pa uwi ng Bicol yan na Quezon Province. Buena Vista, Quezon po. Okay. Tapat kami ng Bicol. Sa kabila ay yung kwan, yung yung malapit sa Santa Fe o Santa Catalina. Hindi ako nagkakamali. Kasi ang kabila nun Bicol eh. Pag dumaan sa baba, sa Quezon, basta yun na yun. Bangka. Grace Sarmiento, mega love shout out, guys. Mega love shout out. Kung meron ka po kapatid na Grace Sarmiento na bagong upload na video, upcoming LS or premiere, pwede mo na pong ibaba. Guys, nagbaba po na ba si kapatid na Alpha Baby Channel? San Narciso po. Okay. Ay, kapatid na Alpha Baby Channel, magkadikita na po tayo dati ha. Ayan, sa aking min, ayan na monitor ko, yan ang akin man. At dito sa isa ko na to, naibigay ko na rin sa ito dati. Magtatamsak na lang ako sa iyo kapatid ha. Panoorin ko muna yung palabas. 1 minute lang naman and 34 seconds. Tatapusin ko na to ha. Maraming salamat kapatid na Grace Sarmiento sa iyong pagbisita. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Dumasego. Dumasego for Vlogs. Pabisita naman po guys. At nakababa rin po ang bahay dyan ni kapatid na Joey D Vlog. Dan J.R. Abiliano, sabi ni kapatid na Joey D Vlog. Guys, pabisita naman po ng bahay ni kapatid na Joey D Vlog. Napaka-supportive po niyan mga kapatid. Alpha Baby Dan po, sabi ni Grace Sarmiento. Kapatid na Alpha Baby channel, dan na daw po sa si kapatid na Grace Sarmiento. Pabalik na lang kapatid na Alpha Baby channel kay kapatid na Grace Sarmiento. Pasko na talaga kapatid na Alpha Baby oh. Pasko na. Saan to? Busy day. Trying to find some Christmas decor. On the way, Grace, sabi ni kapatid na Alpha. Walang anuman, kapatid na Alpha. Ito, pinanonood ko. Dating dikit ko na to sa iyo. Ayan, tapos na kapatid. Magtatamsak lang ako ha. Salamat. Joey D Vlog, Dan, sabi ni kapatid na Grace Sarmiento. Gutom na naman ako. Agang nagugutom ako. Dan Sukli, Ma'am Grace, sabi ni kapatid na Alpha Baby Channel. Salamat po, Sis Alpha, sabi ni kapatid na Grace Sarmiento. Nag-love shout out sa 1 million in the house at sa 7 patamsak nyo guys. Maraming salamat.
Guys, patamsak naman ako sa binabang bahay ni Monique Vlog. Yan po ay ang aking bagong upload na video. Baka gusto nyo pong tamsakan, ayan na binaba ni Monica Vlog. Yan po ay aking bagong upload na video. Kagabi ko lang po yan in-upload. Patamsak naman mga kapatid. Tamsak lang kayo, sapat na. Kahit skip nyo na po, harang ko, okay lang po. Tamsakan nyo lang. Huwag nyo lang kalimutan si host na tamsakan. Lalo na yan na binaba kong bagong upload na video. Yan na binaba ni Monica Vlog. Dumageso 04 Vlog tamsak dan idol. HK ka rin pala, sabi ni kapatid na Amazing Lin. Amazing Lin Dancy, sabi ni kapatid na Joey D Vlog. Guys, patamsak naman dyan sa binabang bahay ni Monica Vlog. Bagong upload ko po yun na video. Baka gusto nyo pong tamsakan ng nyo upload kong video po mga kapatid. Tamsak lang kayo, sapat na. Kahit skip nyo na po, harang ko, okay lang po mga kapatid. JR Abiliano dan dikit, tulpak, pasok liwid baka, sabi ni kapatid na Alpha Baby Channel. Huwag ka mag-alala kapatid na Alpha Baby Channel kay kapatid na JR Abiliano. Yan po ay aking legit na kaibigan, totoong kaibigan at isa sa mga kababayan ko, isa sa mga kalugar ko, isa sa mga kamunisipyo ko. Yan si kapatid na JR Abiliano. May live stream din po yan mga kapatid, kalimbangin all nyo lang po at iwanan nyo ng bakas, ilagay nyo lang po ang pangalan ko sa dulo. Para alam niya po na galing kayo rito sa akin. Sure po yan na magbabalik sa inyo. At hindi lang po isa ang kayang ikibigay sa inyo niya ni kapatid na JR Abiliano. Mas nauna po yan sa akin na Moni. Ayan si kapatid na JR Abiliano. At kilala ko po yan, napaka-supportive, napaka-legit na kaibigan po niya ni JR Abiliano. Kasi kalugar po talaga yan. Nakipag-collab na ako dyan. Salamat kapatid na Amazing Lin sa patamsak mo sa bagong upload yung video. Dan sa new video mo ho, salamat kapatid na Alpha Baby Channel sa patamsak nyo. Maraming salamat. Maraming salamat guys sa pagsuporta. Kung wala kayo, wala rin ako rito sa mundo ng YT at saka higit sa lahat, malaking tulong po kayo sa akin. At nagpapasalamat po ako sa inyo na nandyan kayo kahit kaunti lang po ang tao ko. Hindi katulad po talaga noon ng una na marami akong tao. Kaya may tatlo pa akong may dalawa akong live na umabot ng 4K ang views. May isang silent pa ako na umabot na magpo 4K din po ang views. Dati po maraming talaga akong tao. At medyo may natulungan na rin po tayo sa WH nila at napag-graduate ko rin dati dito sa akin. Mga busy na sila ngayon at may mga kanya-kanya ng bahay na pinalalaki at pinalalago, kaya okay lang yun, naiintindihan ko sila. Dan pulpak sa'yo Joey D Vlog, pasukli na lang po, sabi ni kapatid na Dumasego for Vlog. Nagtaka nga ako nun mga kapatid, yung dalawang live ko at saka isang silent LS ko. Yung silent LS magpa 4K 3.6K views. Isang silent LS ko lang po yun at saka yung dalawang live ko po ay almost mahigit 4K views. Dalawang live po yun magkasunod. Kumataw yung live ko na yun na dalawa at saka yung isang silent ko. Joey D Vlog dan dikit pulpak, pasukli please, sabi ni kapatid na Alpha Baby Channel. Mag-love shout out sa 2 million in the house at saka sa 7 patamsak nyo guys. Maraming salamat at sa pagtamsak nyo sa aking new upload video. Maraming salamat mga kapatid. Maraming salamat talaga sa inyo.
Joey D. Vlog Dan Sukli Idol, sabi ni kapatid na Amazing Lin. Kapatid na Joey, nasuklihan ka na daw po ni kapatid na Amazing Lin. Mag-love shoutout sa 1 million in the house. Maraming salamat mga kapatid. Alpha Baby Channel, Tamsakdan Idol, sabi ni kapatid na Amazing Lin. Salamat. Salamat kapatid na Amazing Lin. Salamat. Maraming salamat. Dahil salamat din sa suporta mo para kang si kapatid na Joey D. Vlog. Napaka-supportive talaga niya ng taong yan, ni kapatid na Joey D. Vlog. Nandyan lang yun si kapatid na Joey. Minsan nahihiya na rin ako dyan kasi laging nandito sa akin. Kakunti lang ang bisita ko ngayon. Halos konti na lang talaga bisita ko ngayon. Hindi katulad noon talaga. Kaya nagpapasalamat ako sa inyo, kay kapatid na Joey, na lagi nakasuporta sa akin. Maraming salamat. Alpha Baby Dan po, sabi ni kapatid na Joey. Salamat kapatid na Amazing Lin.
Oo nga eh. Ah, oo, ito almost magto 2 weeks talaga ako hindi ako nag-live. Salamat kapatid na Joey. Salamat. Kahit may pinagdadaanan kami ngayon, may pinagdadaanan kami ngayon ng pamilya ko, ah, nag-live pa rin ako ngayon para update na rin sa WH ko pakatapos baka makalimutan na ako ng mga kaibigan ko. Tapos, pero nag-upload naman ako ng regular videos. Halos sunod-sunod ang upload kong videos. Salamat kapatid na Amazing Lynn sa patambay. Hirapan akong salamin ko. Naulan pa dito sa Cavite. Tama ka kapatid na Joey, si Lord naman ay hindi si Lord naman ay laging nandiyan sa atin, laging nakatambay sa atin, laging tinitingnan tayo na kanyang mga anak at lahat ng mga bagay na nangyayari dito sa ibabaw ng mundo, lahat yan ay may dahilan at may solusyon. Wala naman na problema o wala naman na suliranin na hindi kayang lutasin, hindi ibibigay sa atin yan na hindi natin talaga kaya yan. Kaya talagang God is good. Matatapos din to ng mga itong pinagdadaanan namin ng pamilya ko. Makakayanan din namin to. Wala naman na problema na walang solusyon. Kaya hindi ako nag-live kasi hindi ko pa kaya mag-live ng almost 2 weeks. Kailangan kong tapusin, kailangan kong bigyan ng solusyon para kahit pa paano maging good vibes na at medyo makamove on na rin kami at matapos na, ang madaling salita. Sabi nga, nakakalungkot man pero kailangan tanggapin, kakalungkot man kailangan bigyan ng solusyon. Ganun na lang yun. Mag-love shout out sa 4 million in the house at saka sa 7 patulsok nyo guys. Maraming salamat sa suporta nyo. Dito sa Cavite, walang bagyo ngayon na masama lang ang panahon, medyo makulimlim at saka medyo naulan-ulan. Pero sa part ng Bisaya at part ng Iligan at yung dinaanan ng bagyo, marami talagang napinsala, marami talagang nawalang buhay, maraming binawi ang buhay, maraming nasirang kabahayan, maraming nasirang kabuhayan. Pray na lang pag-pray din natin sila, isama din natin sila sa pray natin na para makaahon din sila at makayanan din nila ang kanilang mga pagsubok sa buhay na pinagdadaanan ngayon. Kasi kawawa din sila na yung mga dinaanan ng bagyo. Daming mga nasira talagang mga kabahayan na ang gagandang kabahayan mga nasira. Tsaka may mga binawi ang buhay.
dahil sa panahon na dumaan sa kanila, dahil sa kunang dumaan sa kanila. Isama din natin isama din natin ang kanilang mga pamilya sa panalangin natin, sa pray natin na malampasan din nila. You have to be strong for your daughter, Kuya, and I think you are one as a source of the strength, and I hope is God is great. Oo, kapatid na Joey, kailangan madaling salita, kailangan talaga dahil sino ba naman na magtutulungan, kami pa rin na magpapamilya, at tanging kami na lang ang sandalan niya na magulang niya para lumakas din ang loob niya, para bigyan din namin siya ng suporta at bigyan ng lakas ng loob. Nandito naman kami na handang malalay, handang ibigay ang buong pagmamahal, ibigay ang buong suporta, at ibigay ang lahat ng aming makakayanan namin mag-asawa at ng aking buong pamilya. Pero okay na, masaya na naman na makakamuo na kami. Konti na lang. Saglit lang yan, siguro mga within this week, within this month, or mga susunod pang buwan. Tapos na rin yan. Bubuo na rin kami niyan. Pasaan at babalik din ulit ang saya namin. Saya namin na para na kami magkakapatid ng mga anak ko. Kasi malalaki na nga, may mga pamilya na rin, yung dalawa. Natitira na lang sa akin yung bunso na di pa rin nag-aasawa. Kapasalamat ako dahil kahit paano is nandyan sa pagsuporta sa amin, at saka nandyan sa pag-alalay din sa amin mag-asawa, at saka sa mga pamangkin niya, sa ilang pamangkin niya, 5 pamangkin niya. Ayan. Tama, kapatid na Joey, God is good all the time. Ika nga, sabi, di ba, sabi nga tumingala ka sa langit, manalangin ka, ibigay mo sa kanya ang iyong buong suliranin, at yumuko ka sa lupa, magpasalamat ka, at ibulong mo ng iyong lahat na suliranin ay matapos din. Mag-love shout out sa 3 million in the house. Dan full pack sa'yo, amazing Lynn. Sabi ni kapatid na Dumasego for vlog. Dan na daw po sa'yo, kapatid na amazing Lynn. Si kapatid na Dumasego for vlog. Mapalad ang mga anak mo, kuya, at kayo ay nandoon sa kanila para sumuporta at buong pagmamahal bilang magulang, pati na ang Panginoon para sa iyo. Kasi sa akin, kapatid na Joey the Vlog, kumbaga yung hindi ko naranasan din doon sa magulang ko, kasi nga produkto rin ako ng broken family. Isa ako sa mga halimbawa ng mga broken family na nagpakatatag, nagpakaayos, at lumaban, at ginawa ang lahat para lang maging ayos ang pakikitungo, pakikikapwa, gano'n. Kaya ayaw ko sanang maranasan sa pamilya ko, kaso nga lang siyempre ang pagkakataon ay, ang ibig sabihin ng tadhana ay mapagbiro. Pero kahit ako, produkto rin ako ng isang broken family, ay nandito kami sa kanya sa pagsuporta. Thank you, Dumageso for, sabi ni kapatid na amazing Lynn.
Paiwan lang po ng bakas para masuklian ko po. Salamat. Sabi ni kapatid na Dumasego for vlog. Thank you host. Bye po muna. Ha, busy na. Iwan po bakas para masuklian ko. Sabi ni kapatid na Dumasego for vlog. Salamat kapatid na Amazing Lin. Maraming salamat. Salamat. Ingat ingat lagi diyan din kapatid na Amazing Lin. Diyan sa ibang bansa. Alam ko nasa ibang bansa ka. Lagi kayo mag-iingat diyan. At ang payo ko lang sa inyo na mga nandiyan na sa ibang bansa na sana na isipin nyo, pakatandaan nyo na mga nandiyan na sa ibang bansa, hindi po lahat ha. Tulad ng sinasabi ko, hindi po lahat. Payo lang. Kayo po ay pumunta dyan sa ibang bansa para mangarap, masenso ang buhay ng pamilya. Isinama nyo po sa pangarap nyo ang inyong pamilya bago kayo umalis dito sa Pilipinas. Na sana naman po pag nandiyan na kayo sa ibang bansa, na habang natagal po kayo dyan,
Na ang hirap-hirap po talaga na nalalayo sa pamilya, at ang kalaban nyo po dyan ay ang homesick, lalong-lalo na rin po yung bagay na hindi maibibigay ng inyong mga asawa dahil nasa malayo rin kayo. Sana nang po payo ko sa inyo na bago po nyo gawin ang nasa isip nyo at ang yung iisipin nyo pa, sana po pakaisipin nyo ng hindi lang 100 beses. Maraming beses nyo pong iisipin na sa alang-alang nyo po ang mga pangangailangan minsan ng ating sarili o pangangailangan ng ating mga katawan. Ang una nyo pong ilalagay sa isip nyo ang kapakanan ng inyong pamilya. Kasi isinama nyo po sila sa inyong pangarap sa buhay, kaya po kayo pumunta dyan sa ibang bansa para umasenso, para sa pagbalik nyo po rito sa Pilipinas ay may magandang buhay kayong naibigay sa inyong pamilya, lalong-lalo na po sa inyong mga anak. Kaya sana po, yun ang lagi nyo pong iisipin, ang inyong pamilya. Na sana naman, kahit na nasa malayo kayong lugar, minsan hindi nagkakaroon ng pagkakaunawa ng mag-asawa, natural na lang po yun. Nagkakaroon ng ups and down ang mga mag-asawa, minsan hindi nakakasundo, at minsan sa mga bagay na medyo yun, yung isang bagay na yun na minsan talagang kailangan din minsan kasi ng tao yun. Pero lagi nyo pong isipin na bago ang sarili nyo, pamilya muna. Para pag uwi nyo po dito sa Pilipinas ay kayo ay masaya, happy, good vibes, at higit sa lahat, buong pamilya, masayang masaya, na walang kinakatakot, walang iniiwasan, walang kinakatakutan, at walang nasasagasaan na tao. Yun lang po ang lagi nyong iisipin ng mga nandyan sa ibang bansa. Yung iba, hindi naman po lahat. Kasi marami naman po yung mga matitino na mga nandyan sa ibang bansa, at marami naman po yung talagang kaya pumunta dyan sa ibang bansa para sa pamilya, sa kapakanan ng kanilang pamilya. Bigay love shout out sa iyo kapatid na Ryan Sol Vlog. Maraming salamat kapatid na Ryan. Maray na hapon sa Indo Mangabos, maray na hapon man Manoy Ryan Sol Vlog. Baba ka po ng bahay mo kapatid Manoy, para mabisita po natin ang iyong bahay. Pero kung di ako nagkakamali, ikaw yung 100k na bahay. Tandang-tanda kita. Hindi ako magkakamali na ikaw yung 100k na. Kung may new upload ka, Premiere or upcoming LS, baba mo po bahay mo kapatid, para mabisita po ng ating mga kaibigan. Laki naman ng linaga sa'yo. Kapatid na Ryan, ang laki naman ng laga sa'yo. Nang last na bisita mo dito sa akin to, sakto na to di ba? Buong buo na to. Yung last na bisita mo sa akin dito, di ba? Nasakto na to 100k na to, di ba, nang nakaraan. Dating dikit daw po kapatid na Ryan, sabi ni kapatid na Joey D Vlog. Kapatid na Ryan, nandito ako sa bahay mo ha. Yan, kita mo pa. 1M. 1M ang videos na to, ang video na to. Sana all may 1M na views. Laki-laki, no? Yan na, ididikit kalimbang ko na to sa'yo ha, kapatid na Ryan, nakikita mo naman. Yan, dikit kapatid na Ryan. Magtatamsak na rin ako. Ayan, kita mo. Laki-laki ng views, no? 1M. Salamat kapatid na Ryan, Soul Vlog.
Ako kaya lang kaya ako makakaabot ng ganito. Siguro mga almost 10 years bago ko abutin tong magwa 1K, mag 100K. Sa 3K nga lang nahihirapan na ako, saka pa kaya yung 100K, no? Laki na ng bahay mo, sobra. Malaki na sinusweldo mo, no, kapatid na Ryan, no? Sikat ka na rin na vlogger dyan sa atin sa Sorsogon. Andyan sa inyo sa Sorsogon. Di ba taga Sorsogon ka, Manoy? Isa ka na rin dyan sa tinitingilang vlogger sa inyo sa Sorsogon, sa lugar nyo. Kasi mag 100K ka na eh. At isa ka na rin dyan sa sikat. Saan sa Rizal? Saan ka sa Rizal? Kapatid na Ryan. Tanay, Binangonan, San Mateo. Di ba yung kuwan? Di ba yung Antipolo? Rizal na rin yan. Sa Kainta. Karating na ako dyan. Kainta. Ang daan sa may kuwan, sa may Santa Lucia. Di ba? Kung hindi ako nagkakamali. Di ba? Tama ako. Karating ako. Kaya ako nakarating dati kasi diyan dahil nag-apply ako diyan dati noon sa MY San. Sa MY San Biscuits. Nag-apply ako diyan noon. Agency ko noon sa Cubao. Dito sa may Muñoz. Diyan sa may Tulay, sa kanan. Papuntang SM North. Diyan yung agency ko noon. Tapos, doon kami, dinispat kami doon diyan sa may Kainta, diyan sa may MY San. Tapos, sa awa ng Diyos, pagdating doon, medical ako, medical. In-interview ako, yun, bagsak nga. Bumagsak ako sa interview. Pero sa exam pasado sana ako. Interview lang ako bumagsak. Mahigpit sa kanila. Mas okay pang reviews ko noon eh. Medyo maluwag-luwag pa sila noon. Hindi masyadong mahigpit noon sa mga aplikante. Kasi na mga time na mga 80s, 90s, yan, namamabre ka rin ako noon eh. Kung saan ako nakakarating ng mga agency. Galugad ko ang Valenzuela, ang Bulacan, Monumento, Muñoz, Malinta, yan, ang dami-daming agency sa Malinta. Tapos sa Caloocan, meron din sa may 11th Avenue, dyan sa may Grace Park. Maraming agency din dyan, malapit sa Manila Bulletin. Tapos Santa Cruz, Manila, may mga agency din noon dyan. Kaya, ikot-ikot ko noon ng Kamanilaan ka-apply. Mag-live shout out sa 1 million in the house at saka sa 8 patamsak guys. Maraming salamat. At sa inyong pagbisita, sa inyong pagdalaw, sa aking munting bahay, sa aking kaunting bisita, maraming salamat sa inyo.
Digdi sa Cavite, so bago nag-uran-uran sa Cavite, digsa mo. Pero ngayon hindi na. Kanina umulan. Pero doon sa atin sa Bicol na maulan daw eh. Tumawag kasi ako doon sa mga anak ko. Maulan daw doon. Medyo malakas-lakas ang hangin. Eh, ang Sorsogon, kalapit lang naman namin kayo eh. Kabila lang kayo sa amin. Kaya, maulan din yan malamang sa inyo, kapatid na Ryan. Yung makusugon dumanda talaga sa tuya sa Bicol. So, mga aking nga ni duman para apudan ko. Kako mag-charge ka mo kang cellphone. Tatibad mag-burn out dyan. Magkaturumba naman ng mga poste dyan. Mayo na naman kitang kuryente. Kaya kako mag-charge na ako mga cellphone dito. Malubataan. Bata, so arong may duman. Sarong paros-paros na duman. Ralayog ang bubong. Sarong durudugso sa nakang paros. Maturumbay ito. Magbuburulagan ka itong lanog. Kang arong. Kaorag ang pobre. Pag pobre ang arong basta sana. Maray pang mga igwata ang mga arong mga magagayon. Sa aran ka mo sa baybayon. Kami man, harayo man kami sa kunyan. Ang kunyan bilang dumanta, arani kami sa bulod. Diba, kung magtiris, magtupag baga sa bulod. Yung man ang pigaha ditang ko duman. Tapos, so haro nga ni, diba, magburulaga ng mga pangana. Diba, pagkaga, mapurot ka, girisi ng yero. pag pinurot mo, masabi sa inda, daw bako, siyempre, linayog naman agad kang paros, di sa inda na. At ang mapagalan, magpatugdo kay arong dawa, payag-payag, mahal man ang materialis ngunyan. Mata, so arong ko, medyo lapa-lapa naman, bako naman maray na klase. Kaya, sarong durudugso talaga katakang paros, burulagan ito. Sabi ko nga sa mga akay ko, magbalyo na ako nakakaduman sa arong nira tiya mo sa tugang ni Mrs. Tamaray ka ako ang araw. Yung problema, bayay nakakon din mga gamit na magkal na sanaan, basta ka mo nasa maray na kamugtakan. Gamit na bako man mga mararay ano, bako man mga marayrahay na gamit para mga bado, mga krukaldero na no. No, mga plastic na mga laaga ng kibado, ba isa na din magkararapa ka basta ka mo nasa maray na kamugtakan, nakasipti baga.
Salamat, Manay Ryan. Nagmimerienda naman agad ako. Mga kape. Kape tayo mga kapatid. Meron ka na pang moderator, kapatid na Proverbs 31 TV. Pwede ka na po magbaba ng bahay mo kapatid. Kape po. Maraming salamat kapatid na Proverbs 31 TV sa iyong patamsak. Maraming salamat. Salamat Tabi Manoy sa pag-share. Salamat Manoy Ryan sa pag-share kang LS ko. Maraming salamat.
Salamat kapatid na Amazing Lane. Sa iyong pa-heart, maraming salamat.
Oo, minute ko kasi baka ma-CPR ako, nakanta kasi ko. Oo, naulan kapatid na Ryan. Ito, naulan na naman. Hindi ko lang pinaririnig sa inyo yung kanta kasi baka ma-CPR ako. Kasi dati ginawa ko na to, nag-live stream ako tapos kumanta ako. Na-CPR ako eh. Sayang din ang live pag ma-CPR. I-request mo pa para matanggal yung CPR. Okay kung ma-approve na tanggalin yung CPR. Minsan kasi may dalawa akong live stream na kumanta ko. Music live stream ginawa ko. Yung kantang ginamit ko, yung materials na ginamit ko, may CPR pala. Live stream ko tapos magkakaroon ako ng CPR. Sayang din. May kahati pa ako doon. Yung may-ari ng kanta, yung may-ari ng materials na ginamit ko, kahati ko siya sa revenue ko noon. Kaya, pero pina-approve ko yun. Sa awa naman ng Diyos na approve naman yung CPR ko doon. Tama si kapatid na Ryan Sol Vlog. Yung CPR is a copyright claim. Ibig sabihin, kiniklaim ng may-ari ng materials na ginamit kong kanta, yung kantang ginamit ko. Oo. Pwedeng kumanta sa mga live stream, kailangan pipili lang talaga ng mga kantang gagamitin na yung walang CPR. Yung walang magki-claim. Mostly kasi dito sa atin sa YT, puro may CPR yan. Kaya pag gagamit ng materials, pag sa live stream or kakanta, kailangan walang CPR. Kaya nga yung mga ibang mga music live stream na nakikita ko, napupuntan ko, di ko alam kung wala silang CPR o may CPR sila. Oo, kapatid na Amazing Lin, ang CPR is a copyright claim. Kasi kiniklaim niya yung kanta. Sa kanya yun eh, pag mamay-ari niya yun. Oo, kapatid. Ay, ako sa akin kapatid na Joey, hindi ko siya tinanggal, hindi ko siya dinelete, hindi ko siya remove, hindi ko siya private. Hindi ko nga alam kapatid na Amazing Lin eh, kung ano ginagawa nila, kung may CPR sila o wala. Kasi dati mga kapatid na nagla-live stream po talaga ako, kumakanta ako. Ginagawa ko yung kumanta. Nagkakaroon kasi ako ng CPR, di ko alam kung bakit. Kaya tinanggal ko yung music live stream ko. Baka nainis si Lolo sa boses ko. Hindi ko siya, yung akin yung mga CPR ko hindi ko tinanggal. Pag alam ba nag-live stream ako ngayon, tapos agad-agad pag end ng live ko, nagkaroon ng CPR, yung dollar sign nagiging dilaw. Ginagawa ko po, bumabalik ako sa pinaka Chrome ko, pinapa-approve ko siya. Rene-request ko siyang i-review. So once na request ko at review na hindi siya na-approve, ang ginagawa ko siya, tinatanggal ko yung music kung nasaan yung part doon, kasi minsan nagkakaroon lang naman ng part kung alin yung part doon na mayroong CPR, yun ang tinatanggal ko. Pinapalitan ko siya ng music background, pagkatapos pinapa-approve ko ulit. Ganon ginagawa ko, hindi ko siya minumute. Dito nga unaulan eh, naririnig nyo naman siguro na ulan. Kasi po dati mga kapatid, tulad ng sinabi ko, nag-music live stream po ako, nagla-live po akong kumakanta dati. Tinanggal ko lang kasi yun nga, nagkaka-CPR kung madaling salita. Tapos may mga LS po ako dati na live siya, pero ang lumalabas na background puro kanta. May ganun po ako dating live. Tapos may mga background siya, mga views, ganun. Mga view pala, hindi views. May mga background siyang mga view, kung ano-anong mga view na ini-edit ko. Pakatapos, pinapasukan ko siya ng kanta. Ganun. Tapos pero naka-live po ako, pwedeng magbaba, pwedeng magdikitan. Tapos nakikita ko sa maliit na monitor, maliit na camera. Makusugon ng unyan diyan. Yung medyo nakusog naman yung Ryan.
Super ganda siguro ng boses mo, idol. Hindi naman, tama lang. Sapat lang. Kumbaga, di naman siya pangit, di naman siya maganda, pero mm, pwedeng panghanap buhay. Pwedeng panghanap buhay naman kahit paano sa mga malilit na mga singing contest. Ganun. Paano siya pinapalitan, kuya? Anong application ang ginagamit mo? Hindi, kapatid na Joey. Doon ka lang pumunta sa Google Chrome. Tapos balikan mo yung videos mo. Google Chrome, pakatapos yung pinaka profile pic mo. Sa taas na profile pic mo may tatlong dash, yung tatlong tuldok. Pindutin mo, hanapin mo yung dashboard. Magche-check ng kulay blue yun. Tapos balik ka sa profile pic mo. Pakatapos pindutin mo, pakatapos your channel, pakatapos Creator Studio. Tapos yun, mapupunta ka na sa mga videos mo. Hanapin mo yung videos mo doon na may CPR. Tapos i-click mo, pakaklik mo, balik ka doon sa pinakataas ng pag-click mo, sa pinakataas sa kanan, meron dashboard naman doon sa kaliwa. Pindutin mo yon, tapos hanapin mo yung ano ba doon? Yung edit. Ano ba tawag doon? Yung parang gano'n na box, gano'n na may guhit-guhit. Yan doon. Tapos dadalahin ka na sa pinaka-videos mo, nandoon na yung mga option niya. Mute, or papalitan mo, or i-re-edit mo siya. Ganun. Ako dati nagre-re-edit ako, yung mga nagka-CPR ko dati, i-re-edit ko uli siya. Pinutol ko siya, yung may CPR tinanggal ko. Di bali umiksi, okay lang yon, at least natanggal mo yung CPR. Hindi naman, kapatid na messing link, kumbaga tama lang. Hindi naman maganda, hindi naman pangit. Kasi kung maganda na talaga boses, hindi, nasali na sana ako sa mga malalaking mga singing contest, ganun. Pang baranggayan lang tayo, pang maliitan lang na kantahan. Ganun. Pero kahit paano naman, nakakapag-uwi naman tayo ng konting halaga, counting premium. Oo, kapatid na Ryan, dati hindi ko rin kasi alam yan. Hindi ko alam noon kung paano magtanggal ng CPR, hindi ko alam noon kung paano mag-mute, hindi ko alam noon kung paano mag-re-edit. Kasi na-i-upload mo na eh, di ba? Natulo. Naulan na nga. Natulog. Tulad ng sinabi ko noon, talaga hindi ako marunong niyan. Pinag-aralan ko siya maigi. May pinanood lang ako na YouTube tutorial. Doon ko sinundan, doon ko natutunan. Madali lang naman mga kapatid, kahit naka-upload ng ating mga videos, pag may CPR siya, pwede po natin i-re-edit, pwede po natin tanggalin kung alin yung may part doon ng nagkaroon ng CPR, or pwede natin siyang, wag natin siyang i-edit, gawin na lang po natin i-mute, palitan ng music background, pagkatapos pwede po natin i-request na aprubahan kung ipa-review, pwede natin ipa-review para matanggal yung CPR. Kasi ako ganun ginagawa ko. I-request ko. Minsan yung mga nakaraan live ko,
Kahit hindi ako nakakanta, nagkakaroon ng CPR, di ko alam kung bakit. Rine-request ko na lang po para i-review ulit. Ina-approve naman, sa awa ng Diyos na-approve naman. Kasi nagkakaroon ng CPR minsan ng live ko eh. Oo, kapatid na Amazing Lin, pwede pa. Pwede mo pang palitan ng music background. May sinasuggest siya. Pag kinuhan mo kasi siya, pag pinalitan mo ng music background at pinindot mo yung sa kanan nun, may tatlong option doon, mute, replace, music background, o re-edit. Yung ganun. Pag pinindot mo yung replace music background, may lalabas doon na option. Magkakaroon ka ng option doon kung anong background ang gusto mong ilalagay kasi may lalabas na doon mismo na wala na siyang CPR. Library din yun. Sa music library din yun na pag pinindot mo yun, option na yun, pipili ka na lang kung anong bagay doon na music ang ipapalit mo sa videos mo na nagkaroon na ng CPR at meron ng dating music background. Matatanggal yung original na music background no na ilinagay mo, mapapalitan siya ng ilinagay mong panibagong music background, pero hindi naman agad ma-approve within 24 hours bago niya na-approve. Halimbawa ngayon ginawa mo, pinalitan mo siya ng music background, pag binalikan mo yung videos mo, nandun pa rin yung dati niyang music background, pero hintayin mong 24 hours, mapapalitan yun. Yung kanta ko dyan na mayroon pa akong naka-upload yun na isa, yung Tara Kantahan Tayo, apat na kantang kinanta ko dyan. Nagkaroon ng CPR yun. Yung umpisa ata ng kanta ko, nagkaroon ng CPR. Tapos yung the rest, wala na. Kaya yung may part doon na nawala ng boses, tinanggal ko. Pero suggest ko lang sa inyo ha, pag nagkakaroon po kayo ng CPR, ngayon nag-upload kayo ng videos, kinabukasan nagkaroon kayo ng CPR o kahit ora-orada kasi nalabas agad ang CPR, asikasuhin nyo agad. Kung gusto nyo i-mute, gusto nyo replace music background or i-edit nyo, i-re-edit nyo, gawin nyo agad kasi pag pinatagal nyo po ng mga 1 week, wala nang option yun. Mawawala po yung option doon. Nandoon na lang pong matitira yung re-edit. Yun na lang po matitira doon, re-edit. Sa re-edit naman, makikita nyo yung part doon kung alin yung may CPR. Kasi magkakaroon siya ng kulay pulang guhit. Yung kulay pulang guhit, yun yung CPR. Yung natitirang walang kulay pulang guhit, yun ang walang CPR. Pwede nyo nang putulin na lang. Ganun. Kasi ganun ginagawa ko. Pinuputol ko siya once na nawawala yung option. Yung dalawang option nawawala kasi yun eh, once na hindi nyo inasikaso agad. Kaya pag nagkaroon ng CPR, asikasuhin nyo agad. Kung i-mute. Kung papalitan ng music background, palitan nyo na agad. Tapos, kung ipapa-approve nyo, ipapa-review nyo na agad. May gagawin akong tutorial, yung kasi ginawa ko na to eh. Hindi ko rin alam to na nakaraang linggo. Namumroblema nga ako sa Google AdSense. Namumroblema pala ako sa Google AdSense revenue ko. 'Yun. Kasi hindi napasok yung month of November ko, hindi napasok sa revenue ko. Sa payment ko hindi napasok. Na-stuck na lang siya sa doon sa ganung halaga yung nakuha ko. Maoran man din sa mo manoy, Ryan. Yan, naturo nga ni. Kaya ang ginawa ko, pinag-aralan ko na naman uli, kinalikot ko na naman uli itong monitor ko, nakuha ko siya. Gagawa ako ng tutorial, mga bukas ata, o sa susunod na araw, gagawa ako about kung paano mag-message o mag-email kay YouTube creator support. Yun, kasi nakuha ko na po siya. Gagawin ko pong tutorial yon. Yung mga namumroblema doon sa mga
sa mga revenue nila na hindi pa napasok kasi nagkaroon ng delay. Hindi na update ng creator support ang ating mga revenue sa month na to. Nakuha ko siya, nagawa ko siya, at agad-agad nyo makakausap po ang YouTube creator support. Once po nag-email kayo, makakausap nyo po agad siya. Hindi yung through call. Makakausap nyo po through email. Sila po ang una agad-agad mag-message sa inyo na Tagalogin ko nila kasi mahirap mag-English. Baka maubusan ako. Mag-i-email po agad sila sa inyo once na nakipag-usap kayo sa kanya na anong kailangan nyo, anong maipaglilingkod nila sa inyo, anong magagawang tulong nila sa inyo, ganun. Tapos doon po, mag-message na po kayo sa isa't isa. Kasi sa akin po ganun nangyari, nag-message na po siya agad-agad at naayos po agad yung aking Google Ads revenue. Yun, naayos po. At pumasok na po. At tiningnan niya po talaga yung aking threshold, yung aking sweldo sa YouTube ko na hindi napasok. At sinabi niya rin po na hindi pa talaga pumapasok yung sahod ko sa buwan ng November. Hindi pa sumasama sa month of December. Kaya, naghintay lang ako 10 minutes lang. 10 or, mga 5 or 10 minutes lang. Sinabi niya sa akin, okay na. Tapos nagpasalamat siya sa akin sa pag-email ko at sa pakikipag-usap sa kanila para maayos nga naman ang aking sahod. Pagbalik ko, tiningnan ko uli ang aking Google AdSense revenue. Pumasok na. Kasi na problema po ako niyan halos 3 days. Pinoproblema ko kasi dapat ang cut-off kasi dito sa atin sa Pilipinas talaga ng revenue natin, ng sahod po natin dito sa Pilipinas ay every 9 of the month. Sahod, cut-off po yan dito kung di ako nagkakamali kasi ganun po nangyayari sa akin every 9 of the month. Lumampas mo naman po yan, adjust, ganun. Pero mostly po talaga 9, nagka-cut-off dito na nangyayari po sa akin. Pag 9 cut-off, 9, kuha na po siya, 11, 12 na po, hindi pa talaga pumapasok yung sahod ko. Hindi pa napupuno yung kulay blue doon na guhit. Kasi kailangan mapuno yun para buong 100. Hindi pa po. Problema na ako nung kaya. Nag-iisip na ako, paano kaya mag-email? Chill-chill lang talaga. Oo, gagawa ako kapatid na amazing. Gagawin kong tutorial yon. Namumroblema kasi ako noon nung nakaraang mga araw, kaya inisip ko kung paano ko makakapag-email sa YouTube creator support. Sawa ng Diyos, naayos ko na. Kasi problemado na ako nung kailangan sumahod. Kailangan magpapasko ka naman. 'Di ba? Kailangan po natin mga kapatid ang konting pera. Kahit kakaunti lang ang ating kinikita rito sa YouTube, kahit paano makakatulong na rin sa katulad natin, sa katulad ko na wala akong trabaho, sa katulad ko talaga nangangailangan, at sa mga kapwa ko pa rin nangangailangan, malaking tulong din po ang sahod natin dito sa YouTube, kahit maliit lang. Pero natuwa akong may ganito na. Oo nga Matututo ka rin yan, kapatid na Amazing Lynn. Promise, matututo ka rin yan. Kasi, pag yung may mga email sa iyo ang YouTube, iisipin mo, ano kaya to? Paano kaya ito gawin, di ba? Mamumroblema ka, magpapanik ka. Samantalang yung mga kasamahan mo nagawa na ikaw hindi mo pa nagagawa. Katulad lang nitong nakaraang araw naman, may email na naman si Lolo about doon sa tax paperless. Kailangan i-update daw. Nag-iisip na naman ako, ano kaya to? Paano kaya to gawin? Makalikot kasi ako. Hindi ako mapakali once na may mga email si Lolo na kailangan gawin. Nagtanong ako doon sa dating tumulong sa akin, yung doon sa tax ko, busy. Nahiya naman akong ulitin yung tanong ko sa kanya. Pero reply niya naman ako na pag off niya sa work, pag uwi niya. Sabi ko ayoko nang istorbohin, kaya pinag-aralan ko na lang. Sa awa ng Diyos, nakuha ko naman. Na-approve na uli. Yung doon sa tax paperless naman, about yun doon sa kung may mga maling kwenta daw kung may mga maling na kwenta sa ating mga tax, sa amin mga monetized channel na, kasi kami mga monetized channel na ay may tax, aayusin at uli nila. Sa awa ng Diyos, ayun, na-approve na yung akin ulit. Pangalawa,
Nagawa ko. Hindi ako mapakali kasi nagpapanik ako once na may mga email si Lolo. Meron po, kapatid na Amazing Lane. Meron pong tax. Lahat ng mga monetized channel po, meron tax. Nasa Vulcan Mayon ka, Palahos. Ingat ka dyan, baka okay sa'yo. Kumusta kapatid na mukbang probinsyano? Kumusta? Kumusta kapatid? Kumusta na? Salamat sa patamsak mo ha. Huwag mo naman kalimutan ako tamsakan. Kapatid na mukbang ha. Tamsak lang kayo, sapat na. Kapatid na mukbang ha. Sige na, sige ka, di ko guguluhin na naman LS mo. Pag nakita ko nagsasilent LS ka, guguluhin ko na naman. Pag di ka nagtamsak sa akin. Kapatid na Amazing Lane, lahat pong mga monetized channel na kailangan magkaroon ng tax. Kailangan mag-fill up ng tax at kailangan gumawa ng tax. Kasi obligasyon natin yan na kahit mga maliit ang bahay natin, kahit maliit ang sweldo natin dito sa mundo ng YouTube, meron po tayong tax. Kaya may karapatan po tayong magreklamo dahil tayo po ay nagbabayad ng tax. Lahat ng mga monetized channel na dito sa YouTube, may tax po. Kaya pag na-monetize na, yung mga hindi pa na-monetize, gagawin nyo rin po yan na mag-fill up ng form para sa tax natin. Kakaltasan na tayo sa tax, kakaltasan pa tayo sa bangko. Kasi, depende sa bangko kung ilang percent ang kaltas. Sa akin kasi 5% sa akin. Kaya ang sweldo ko dito sa mundo ng YT, hindi ko nakukuha siyang buo. Kaltas na yung tax, plus kaltas pa yung sa bangko. Kaya gasino na lang. Pero malaking tulong po. Ay, dudugtungan ko na lang kapatid na mukbang probinsyano ang harang ko. Pahabain ko. para mainip ka sa pag-iinit. Salamat sa inyong mga kapatid sa inyong pabigi-bigi dyan at maraming salamat sa inyong pagbisita at sa inyong mga patamsak. Maraming salamat. Graduate ka na, di ba? Nakagraduate ka na ng 1K. Ang problema mo na lang naman WH, di ba? Yun lang na naman ang problema mo. Di ba WS lang na naman problema mo, kapatid na mukbang probinsyano? Dali na lang yan, nasa abroad ka naman eh. May gamit ka naman, may laptop ka naman, o may computer ka naman ata, o may computer dyan sa trabaho mo, dyan sa spa na pinapasukan mo, di ba? O, kung dyan sa spa na pinapasukan mo, may computer or laptop, pwede mo naman i-play ang sarili mo. Pag sama-samahin mo yung lahat na video mo or lahat ng LS mo, lahat ng silent mo, ilagay mo sa isang playlist yung silent or live LS mo, yun ang i-play mo. Kahit matulog ka, pagising mo naka-play pa rin yun, malaki ang bigay sa'yo kasi nasa abroad kayo eh. Lahat kayong mga nasa abroad na nag-live stream or mga nag-YouTube, kahit i-play nyo po ang sarili nyo, malaki pa rin po ang bigay sa inyo na WH kaysa dito po sa Pilipinas. Pag sa abroad, pag plinay nyo ang sarili nyo times 2 ang bigay sa inyo ng ni Lolo. Dito sa Pilipinas, isa lang ang bigay. Kaya kung ako sa inyo, pag hindi pa kayo mga money, kulang kayo ng WH, i-play nyo po sarili nyo kung may ibang gadget po kayo. Lalo pag may laptop or computer. Mas mabilis pag sa laptop at saka sa computer. May isang alam akong apps. May isang alam akong apps na isang gadget, pwede nyo pong i-play
6 na video sabay-sabay. Isang gadget lang po yun. Kasi ginawa ko po yun. Ay, pwede pala yun. I-play sarili. Pwede po yung kapatid na missing. Yung palipad daw. Paliparan mo nga ako. Kapatid na mukbang probinsyano. Sige na naman. Pwede po yung kapatid na amazing Len. Wag lang po sa pinaka main ha. Ito po, itong monitor ko, main ko po yan. Hindi ko po yung ginagalaw. Kahit manood ng sarili kong harang, hindi po ako nanonood dyan sa aking main. At hindi rin po ako dyan nagpi-play ng sarili kong bahay dyan sa aking main. Pwede po kayong mag-play sa ibang gadget. May cellphone kayo, may laptop kayo, may computer kayo, nagkukulang kayo ng WH o kailangan talaga natin lahat ng WH, pwede nyo pong i-play kasi magkakaiba-iba naman po yan ng IP address. FB ko. Sige, bibigay ko sa'yo. Ibababa ko FB ko. Ay hindi, panoorin mo na lang yung video ko. Nandun nakalagay FB ko. Yung bagong upload ko, yung doon sa bagyong audit, yun, makikita mo agad FB ko doon. Pero ibababa ka pa rin, ibababa ko. Oo, nakalagay kasi doon sa yung bagong upload yung video. Ito ibaba ko kapatid na kuan, makita mo doon FB ko agad. Pero ito ibaba ko na lang doon para hindi ka na kuan. Mag-switch account ka lang po kapatid na Lin. Sa isang cellphone, sa isang SIM card, pwede kang gumawa ng 10. Kapatid na nasaan na ba ito si Mukbang Probinsyano? Kapatid na Mukbang Probinsyano, kung ano po yung profile ko dito sa aking YT, yan din po ang nakalagay na profile ko doon sa aking FB. Pareho lang po ang profile ko sa FB ko at sa YT ko. Pareho lang, iisa lang po ang profile ko. Kung nandiyan ka pa, ibababa ko FB name ko. Pero kung wala ka na, di ko ibababa. Pumunta ka lang po kapatid na Lin doon sa pinaka YT mo. Tapos hanapin mo yung your channel. Pakatapos pindutin mo. Tapos sa kanan po nun may 3 dash. Tapos pindutin mo tapos mag-switch account ka lang po. Kung hindi ako nagkakamali. Sa gusto pong makuha ang aking FB account at ang aking TikTok channel, nandiyan po, nakalagay po sa aking mga upload na videos. Linalagay ko na po kasi ang hindi ko palang nakalagay dyan yung aking Facebook page. Joey Mag, mega love shout out sa'yo kapatid na Joey Mag. Meron ka na pong moderator kapatid. Pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay at pwede ka na pong, kung may new upload, premiere or upcoming LS, pwede mo na pong ibaba kapatid na Joey Mag. Salamat sa patamsak guys. Nawala na naman si Mukbang Probinsyano, gumala na naman. Baka may client sa spa.
Hindi ako nagkakamali, nasa Ispato si kapatid na Ryan eh. Ay, si Mukbang Probinsyano. Nasa abroad ata to, oo, nasa abroad to si kapatid na Mukbang Probinsyano, pero ispa at ang trabaho nito. Salamat kapatid na Amazing Lin, salamat. Ingat din kapatid na Amazing Lin lagi, ingat. Salamat kapatid na Ryan, salamat. Amazing, amazingly done full pack, sabi ni kapatid na Mukbang Probinsyano. Ayan o kapatid na Mukbang Probinsyano, kung gusto mong kunin ng aking FB, ito, ibababa ko. Ayan na binaba ni Monica Vlog, ayan ang aking FB. Kung anong profile ko po sa aking YT, yun din pang profile ko sa aking FB. Pareho lang po ang aking profile pic. Yung gustong kumuha ng aking FB, ayan na po nakababa. Kung nakasombrero po ako dito sa aking YT, dito sa aking YT, ang profile ko ay nakasombrero. Yun din po ang profile ko sa aking FB. Iba lang po ang profile ko sa aking FB page. At saka sa aking TikTok channel, iba rin po ang aking profile. Sa aking Twitter, iba rin po ang aking profile. At sa aking Instagram, iba rin po. Iba rin po ang profile. Ang magkapareho lang po ang aking profile dito sa YT at sa aking Facebook. Pero sa Facebook page ko po iba. At yung gustong kunin ng aking TikTok channel, nakalagay din po sa aking mga upload videos ang aking TikTok channel. Ang hindi ko lang po ang ilinalagay ang aking Instagram at saka ang aking Twitter. Baka makita nyo ang kalat ko doon. Hindi pa ako naglilinis ng aking Twitter account. Maraming kalat, maraming basura na dapat tanggalin.
Saan ka galing, kapatid na Ryan? Saan ka galing? Mahali ka na. Papasok ka na ba sa trabaho? Ingat, kapatid na Ryan. Ingat. Ingat lagi. Maulan ngayon, kaya ingat sa biyahe. Salamat, kapatid na mukbang, sa paharang-harang mo. Pamaskon mo kaya ako ng iyong kinakain mo, yan na nasa profile mo. Baka gusto mo akong pamaskon niya, kapatid na Ryan. Ayan no, na nasa profile mo, mga sarap-sarap ng kinakain mo eh. Kagat-kagat mo. Sagatun mo muna, kapatid na Ryan. Mga client mo ata yan sa Espanyo. Sige ka, wala kang tip pag hindi mo sinagot yan. Sayang din yan, mga client yan.
Maya pa client ko maglinis ng area nila. Maya pa ba client mo, di ba? Hindi ako nagkamali. Hindi ako nagkamali talaga na nahulaan ko nasa spa ka. Nahulaan ko nasa spa ka kasi one time yung live mo, yung nag-comment nga ako doon, na alam kong nasa spa ka. At yun ang work mo kasi yung yung bed may butas sa mukha. May butas sa uluhan. Alam ko yun ang ginagamit kasi sa spa. Tapos yung kwarto dim light, tapos may pa ano ba yun? Yung usok-usok na mabango-bango. Tapos may mga ano, may oil doon, tapos may alcohol, tapos may towel na nakalagay doon sa parang center table or patungan nyo yon or kung ano tawag doon. Kaya nahulaan ko nasa spa ka, kapatid na Ryan. Nag-work din. Ay, pasok mo nga ako dyan pala, kapatid na Ryan. Ryan. Kapatid na mukbang. Pasok mo nga pala ako dyan. Baka naman pwede mo ako ipasok dyan. May massage therapist din naman ako. Reflexology ko. At yun ang dating trabaho ko, kapatid na mukbang probinsyano. At hanggang ngayon, basta may nagpapaservice sa akin. Pasok mo nga pala ako dyan. Paano ba mag-apply dyan sa agency nyo? Para makapag-apply dyan sa pinapasukan mo. Ano kailangan? In situ? Kapatid na Ryan. Ryan ako ng Ryan. Kapatid na mukbang probinsyano. Baka gusto mo akong... saan ang agency mo rito sa Pilipinas? Kapatid na mukbang. Palaotes ba? Ayan mo na. Sweldo naman. Masama kung inuutosan ko, walang sweldo. Okay lang yun. Malaki nga ang tip sa mga ganyan. Di ka naman kasi nakikinig. Daldal ako ng daldal, di ka nakikinig sa akin. Sabi ko, saan ang agency nyo rito sa Pilipinas at makapag-apply ng massage therapist? Di ba, nasa spa ka nagtatrabaho? Oh. Dahan, not sky. Tusok Dan, Ricky. Salamat, kapatid na Dahan. Meron ka na pong moderator, kapatid na Dahan. Pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay. Kung may bagong upload na video, premiere or upcoming LS, pwede mo na pong ibaba para mabisita natin at dikita na rin. Salamat, kapatid na Joey. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Joey, guys. Baka gusto nyo pong bisitahin ng kanyang bahay. Napaka-legit po ng taong yan. Napaka-supportive po. At sure na magbabalik po yan sa inyong mga kapatid, si kapatid na Joey D. Vlog. Legit na legit po yan si kapatid na Joey. Salamat, kapatid na Dan sa patamsak. Salamat. Ano daw? Kuya Teng sa info, galing nawala na ang zipper nung interior design ko. Nagtataka kasi ako, project ko, nagkaroon ng CPR. Baka kasi kapatid na Joey D. Vlog may pumasok na boses or background. Kaya nagkaroon ng CPR. Hindi mo lang napansin ang inedit mo, hindi mo pinakinggan, hindi mo review uli.
pag nag-upload ng video, kailangan panoorin mo uli, pakinggan mo. Kaya ako pag nag-edit pa ako mga kapatid ng video ko, gumagamit pa ako ng headphone para kung may nahahagip na mga music sounds or background, napakikinggan po natin. Kasi kahit mahina po yan, once na nahagip po yan at in-upload natin, rini-review pa po ng creator ang ating mga video. Pinakikinggan din po nila yan. Sus, akala ko kung siso. Akala ko kung sino. Ikaw pala to, kapatid na Mindanao Vlog. Nandito ako sa bahay mo ha, kapatid na Mindanao Vlog. Malaki na rin bahay mo eh, oo. Oh, nandito ako sa bahay mo. Akala ko sino? Ikaw pala to. Naisahan mo na naman ako doon ha. Palibasa ako pag naggagala ako, dala-dala ko talaga ang aking main. Nauutakan nyo ako ha. Di ba? Nakadikitan kita main kung dala ko ha. Ayan, monitor ko, yan ang aking main. Ito ibibigay ko to sa iyo kwanto, legit to, pinangingisda ko rin to, road to grade 2 na rin to, may sariling bahay, may sariling bilang, at may sariling palabas. Kaya legit to kapatid, huwag ka mag-alala, didikit to sa iyo ng totoo kasi ito ay legit. Hindi to alagad, hindi to ninja. Road to grade 2 na rin to. Yan kapatid na Mindanao Vlog, ayan natapos ko na yung palabas. Magdidikit ka lang bang na ako ha, hindi na ako mag-iwan ng bakas. Pang 100 tamsak ako sa iyo kapatid na Mindanao Vlog. Ayan, 100 tamsak, dikit kalimbang. Walang ano man, inaabangan kita. Kung sa'yo. Hindi ako nag-live ng magto 2 weeks. Kasi may inayos ako. Tsaka wala akong basta yun, wala akong sa mood mag-live. Kaya puro upload lang ako ng video ginawa ko para pang-update sa aking WH. Salamat guys sa inyong mga patamsak at sa 5 ulo na nandyan na nakatambay. Maraming salamat. Salamat kapatid namin na vlog sa iyong patamsak uli. Bibigyan na natin uli ng moderator yan. Salamat pala sa pagpasyal mo ha. Kapatid namin din na vlog. Dahil natsimpuhan mo nag-live ako. Pa-end na rin sana ako. Naghihintay lang ako mga magpapalipad. Pamasko sa akin. Kung meron. Pero meron na nagpalipad sa akin na yan, si kapatid na Yara Abiliano, na kababayan ko, kalugar ko, kamunisipyo ko. At nakakulab ko na yan ng pag-uwi ko ng last June 24 sa Bicol.
Napaka-legit yan, napaka-organic. Salamat sa iyo kapatid na G ha, sa iyong pakulay sa akin dyan. Malaking tulong yan sa akin kapatid na G na yung pakulay sa akin sa live ko ngayon sa hapon na to. Salamat kapatid na Mindanao Vlog.